Pagaspas, kumain ka ng albusalan. Ay, very good. Kumakain na si Pagaspas. Ayan o. Ha? Mga kasinag, palabasin natin si Pagaspas. Hayaan mo natin dyan. Mga kasinag, mag-almusal muna tayo. Ito pala yung almusal namin, sinagag tapos alamang, balaw, hindi yan tutong, kulay tutong lang yan. Hindi halata ay natutong. Tapos ito pala, shoutout pala kay Ian Pugi. Magkaway ka naman. Kaway na, dali na. Tapos yung anak kong bunso mga kasi nagkagagaling lang, galing sa trangkaso. Shoutout mo sa mamo, dali. Kaway na daw. Kaway na, dali, harap ka dito, harap. Nahihiya, sabi kanina gusto magsama sa vlog. Si Pitoy pala, ayan mga kasinag. Pitoy! Pitoy! Ayan si Pitoy. Kasi na almusal tayo. Tingnan ko ba si Pagaspas kung nag-almusal naman ito. Pagaspas? Pagaspas, kumain ka ng albusalan. Ay, very good. Kumakain na si Pagaspas. Ayan o. Ha? Kain na. Sige na, kainin mo na yan. Ubusin mo yan, laman pati ay pitso pala yan, pitso. Kakanan na yan. Tumalikod ka. Ba't tumalikod ka? Buwaba ka na dun. Ba't buwaba ka dyan? Iwan mo ng tatay. Ha? Umalis mga kasinag at naistorbo ko kumakain ba naman siya? Istorbuhin natin. Ayan na siya Ay! Malis ka na naman. Palabasin daw natin. Maganda naman ang panahon mga kasinag. Kung makikita nyo mainit, napakaganda panahon. Alpasalin to. Subukan natin kung babalik pa ba siya or hindi na. Pakawalan natin. Pagaspas, halika na, lumabas na. Labas ka na. Kumain naman yan kanina mga kasinag. Pinakain ko naman po yan ng pitso ng manok. Yan ang buntot niya. Kung makikita niyo yung kanyang buntot, wala na naglagas na. Mga kasinag, palabasin natin si Pagaspas. Hayaan mo natin dyan. Bantayan natin dito. Dito muna tayo sa duyan. Ayan, hayaan natin siya dyan. Subukan natin kung anong gagawin niya. Ngayon mga kasinag, gusto ko lang naman maranasan niyang maging malaya. Kaya palabasin po natin si Pagaspas. Tingnan natin kung anong kanyang gagawin pag nakalabas na. Pagaspas, labas na dyan. Halika naman dito sa labas. Sige na, labas na. Baba na dyan sa iyong dapuan. Abang-abangan natin mga kasinag kung anong kanyang gagawin. Pagaspas! Pagaspas! Sinag, hindi pa baga lumalabas si Pagaspas. Tamang-tama, duyan-duyan muna tayo dito. Relax muna tayo. At habang inaantay natin na lumabas si Pagaspas, dalas-dalasan natin mga kasinag na ito, palayain si Pagaspas. Ano mo yan? Wala pa, hindi pa nalabas. Andun pa sa loob. Bukas na yung kanyang bintana hindi pa lumalabas. Hindi pa nakainin. Nakatingin sa'yo? Kaya pala ayaw pa lumabas dito ayo. Pagaspas! Abangan natin mga kasinag.
Kanina pa ako nag-aantay mga kasinag. Inaantok na lang ako dito sa duyan. Hindi pa lumalabas si Pagaspas. Andyan no. Ayan na nga yung mga binggalak pala no sa ilalim. Ayan si Pagaspas oh. Ay, ba't ayaw mo lumabas? Hindi ka talaga lalabas Pagaspas. Ayusin ko ang tali. Ayusin natin ang tali. Ayusin. Ano pa? Oh, okay na ang pintuan mo. Naka-open na yan ha. Oh, sige na, labas na. Subukan mo lumabas. Sige na, halika na. Sige na, halika na. Labas na. Sige na. Oh, antayin ka rin sa labas. Ha? Ha, try mo lumabas. Halika na. Kasi nag-antay natin nga lumabas. Subukan natin. Palabasin yan. Lagi lang kasi siya dyan sa loob ng kulungan. Subukan naman natin mga kasinag na palayain siya. At sa susunod, gawan ko siya ng malaking kulungan doon sa mangga na yun. Hindi pa lang inaabot kasi ngayon mga kasinag. Tapos lang ang pista, tapos may mga ginagawa pa ako. Yung simbahan niya hindi pa natatapos. Yung kisame pa nun, trabahuhin pa namin. Yung iba kasi mga kasinag, nagpapaani pa. Tapos yung iba may mga ganyan-kanyang gawa pa rin. Kaya update ko kayo sa masusunod. Ngayon, kay Pagaspas ko muna kayo i-update mga kasinag ha. Palayain natin si Pagaspas. Abangan natin dito. Patong natin niya yung camera. Yan, patong lang natin. Abangan nating lumabas. Ayaw bagang lumabas mga kasinag. Ayaw yatang lumabas ni Pagaspas. Hayaan, isara ko na muna itong pinto niya. Hindi ko kasi pwedeng iwan mga kasinag na bukas lang ito. Pag umalis kasi si Pagaspas, hindi ko alam kung saan siya pupunta. Hindi kagaya nung nandito ako, babantayan ko lang siya para pag umalis siya, alam ko kung saan siya pupunta. Pag umalis kasi yan, nawala ako saan pupunta ito. Yung kalabaw ko kasi makisinig, nakikita ako andun no. Asikasuhin ko muna. Isara mo natin itong ano niya. Itong ano, bahay. Ayan. Ayaw naman kayo lumabas. Kaya palabas ka kaya ayaw mo. Di dyan ka naman sa loob. Iyanan mo natin yan dyan mga kasinag. At puntahan ko yung kalabaw ko doon sa kabila ng palayan. Ayun, nakita ko nagsasabsab, hindi pa tumutubog. Punta ko muna mga kasinag.